ka-friendship, nandito kami ngayon sa Central Station, kung saan hindi kami familiar dito sa lugar na to. Bihira kaming pumunta dito sa station na ito. Saan ba? Tunnel ba na? Ayan. Doon na lang kapunta sa tunnel ba, sabi niya. Ay, oo nga. Baka doon sa kabilang ano. Oh, naligaw na kami. Itong station na ito kasi guys, ano ito eh? Ha? Ito yung fast train ba? Station ng fast train. So from north to south Sweden ang ano niya. Ang ginagamit lang namin yung ordinary na train na Dito lang within the city. Kasi dito lang naman tayo, hindi tayo nakakapunta sa labas.
Kahit saan, kahit sa pagkain, magpila. Haba ng pila. Oh my God. Si Madam. Nagutom si Madam. Nagutom si Madam Arlene.